Hello guys! Meron na naman tayong panibagong pagkakaabalahan. Ito ang pag-room makeover. Itong room na nakikita nyo ngayon ng ating imamakeover. Maliit lang siya dahil hindi naman talaga to intended para maging isang bedroom. At dahil gagawin na siyang bedroom, atin na itong lilinisin at papagandahin. Dahil kapag malinis, masarap at magiging mahimbing ang inyong tulog. Pinaayos muna ang bintana para maging maluwag at maliwanag. Pinaayos din ang hagdanan at nagpalagay rito ng pader. O diba, ang dami kong snap? Ewan ko ba naman kasi sa TikTok? 8,000 ang budget ko para sa makeover na ito. Abangan at tignan nyo ang aking mga susunod na videos kung saan nga ba aabot ng 8,000 pesos. At sa ngayon, gagawa muna tayo ng Accentwall. Ang una kong gagawin ay bumili ng materyales. Sabado na ngayon at buti na lang walang traffic. Kapatid ko nga pa rin nagda-drive. Dahil di pa ako marunong mag-drive. Ayan, dito kami sa may tandang Sora bumili. Maraming mga hardware sa amin pero dito namin pinili dahil mas mura dito. So, ayun, mga binili ko katulad nitong pintura. At bumili na rin ako ng mga bagong brushes. Yeah. So, marami akong mga iba't ibang color na binili para mag-explore tayo kung ano yung mga color na pwede nating magawa. At gagawa rin tayo ng geometric wall ulit. Kaya bumili ako ng mga masking tape. Yan. Tapos ito yung mga brushes. Dalawa, isang 4 inches, isang 1 inch ata to. At ngayon, pauwi na kami. Pagka-uwi ng bahay, ikot-ikot muna sa ating aayusan. Habang nagpapahinga na rin. At nung medyo nakaikot-ikot na, let's go! Isa pa, let's go! Tinanggal ko muna yung mga laman sa kwarto dahil alam nyo naman kung paano ako magpintura. Makalat. Yung mga gamit pinasok ko muna sa loob ng aking kwarto para di siya maalikabukhan mamaya kapag nagwalis tayo. At ito na, bubuhatin ko na, napakabigat. Feeling ko may superpowers ako. Char. After kong mailabas yung kama na sobrang bigat, nagwalis muna ako. After ng pagwawalis, naglagay ako ng skim coat sa mga butas-butas. At nang matuyo, ito'y aking niliha. Kapag magliliha kayo, mas maganda kung meron kayong face mask o pantakip sa ilong at bibig. Ayan na, binuksan ko na yung pintura at hinalo ko ito ng mabuti. Dahil kailangan itong haluin ng todo-todo. Ang gagamitin ko pala rito ay itong binili kong 4 inches na paintbrush. Ewan ko kung bakit ayoko sa roller. Siguro dahil mas marami ang talsik doon. So yung napinturahan ko na yung part ng wall na abot ko at yung mga natira na lang ay yung matataas na part. So gagamit tayo mamaya ng hagdanan. Tapos pagdating naman sa pintura, nakagastos na tayo ng mahigit kalahating galon. So medyo marami pa naman dahil upper part na lang naman yung lalagyan natin. At pinatutay na madami talaga ako magpintura. Napagalitan na naman ako ng aking nanay dahil may damit na lamang na dumihan. For the meantime, niliyanda muna tayo dahil may pabaon ng aking nanay. Merong pa-coke at pa-shopal. Tara tayo! Habang kumakain, sayaw muna tayo ng pang TikTok. Bang bang bang, char. Galing ka, B. Mamaya ka na mag-TikTok. At yan na, napinturahan ko na ng puti ang ating kwarto. Di ba ang linis tignan ng puti? Ito na ang day 2 ng ating makeover. So gagawa tayo ngayon ng accent wall. So ang naisip kong design ay yung honeycomb or hexagon wall. So simulan na natin sa paggawa ng pattern. Sa paggawa ng pattern, ito ang mga kailangan. Dapat meron kang cardboard o kaya lumang folder, ruler, lapis, at scissor. At yan, nagsukat-sukat lang ako at gumawa ko ng hugis hexagon. Yan, tamang gupit lang. So, ito na yung pattern na ginawa ko. So, kasing laki lang siya ng mukha ko. Eh di wow! So, pwede naman kayo mag-create ng mas maliit pa rito or mas malaki pa rito. So, depende na yan sa inyo. So, punta na tayo doon sa wall na lalagyan natin. Nagsimula ko sa may bandang gitna.
Mahalagang meron tayong pattern para pantay-pantay ang hexagon na ating gagawin. Sa pagmarka, mas maganda na wag mo itong diinan para hindi mahirap burahin mamaya. O diba, dami ko ng chika, hindi pa tayo nakakaisa? Maguhitan yung ating wall. Ngayon, gagamit tayo ng masking tape para ilagay doon sa pagitan ng bawat pattern. So, itong masking tape na to ay 1/2 inch. So, 25 pesos lang siya per rolyo. So, 4 binili ko. Hindi ko alam kung sobra or kulang pa ito. So, ilagay na natin. Let's go! Ng masking tape itong pader natin. So, nakagastos lang ako rito ng 1.5 masking tape. So, papahinga muna tayo at mamaya pipinturahan natin ito. Ito yung mga pinturang binili ko. So, 55 pesos lang siya. May yellow, may gold, may green, may red, at may brown. So, ang ginawa ko ay pinaghalo-halo ko lang ang mga ito para mag-create tayo ng iba't ibang color. Itong gamit ko ngayon ay yung raw sienna o ito yung color gold. Itong color naman ay pinaghalo-halo ko lang yung red, gold, yellow, at kulay puti. So, bahala ka na rin mag-experiment or mag-explore kung anumang color ang gusto mo.
ilang oras sa tapos na rin ako sa pagpipintura. So, pinaghalo-halo ko lang yung mga color at ayan yung kinalabasan. So, papatuyin ko lang yung pintura at siguro bukas tatanggalin na natin yung masking tape. Tingnan natin kung ano ang kakalabasan. Pagkatapos ko matanggal yung mga masking tape, nilitouch ko yung mga imperfection, yung mga lumagpas. At ngayon, ito na yung kinalabasan ng ating wall. At kung nagustuhan mo itong video na ito, don't forget to like and subscribe dahil marami pa tayong mga do-it-yourself na gagawin. Thank you!